video, I'm gonna unbox. Ayan, so unbox ko lang po aking nabiling Megabox. Ayan, so i-share ko lang sa inyo, baka meron sa inyong naghahanap din ng cabinet na katulad nito. Actually guys, yung box na to ay bagong labas. So para siyang wardrobe, and kaya ko siya nagustuhan kasi para siyang matibay siya. Ayan o, ganyan po yung style niya. Ayan, ganyan. Yes, yung ganyan po. So, ang kinuha marami po, meron po silang color brown, blue, pink. So, dahil unavailable yung kulay na brown, so ang kinuha ko po ay blue. Ganyan po yung kulay niya. So, yan po. So, nakuha ko po siya ng, magkano nga po? Ito nga po pala siya sa Robinsons. Ay no, nabili ko po pala siya sa handyman. Ayan. So, sa handyman, nabili ko po siya ng 3,695. Ayan po. Sinulat ko na po dyan para hindi ko po siya makalimutan. So, yan po. So, actually, nasa box pa siya guys. Nasa stock siya. So, nasa stock room nila. So, pinapa-assemble to guys. So, ang ginawa ko kasi hindi ko alam paano mag-assemble. Natatakot ako na baka hindi ko siya ma-assemble ng maayos. So, nag-ask na ako doon sa handyman na tulungan nila ako na sila na yung sila na yung mag-assemble para sa akin. So, yun po. So, inassemble na po nila. So, ganyan po siya guys. Ayan. So, ina-assemble po siya. So, ayan po yung pangalan. Diba? Kapit ko lang yung box. Para hindi siya magasigasan pang nabili ko. So, tatanggalin ko lang itong box carton. Ganyan po yung texture niya. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan. So, ano natin? So, nakalagay dito, upper left, step 19 front door. Lower left, step 10 front door. Okay? Tapos dito, upper right, step 25. Meron lang pala yan. 6-step tray. So, yung mga number na yan, guys, para guide. Kaya yung mga ano na yan, guide yan, guys. Guide, kapag ka ikaw yung mag-install, ikaw yung magkakabit ng mag-assemble. So, yan, yung mga numbers nyo. So, since nagpatulong ako sa kanila, sila po yung nag-assemble niyan para sa akin. So, you know, yan. So, yan yung pinaka-guide kung anong mauna. Yan, side body. Tapos, meron siyang hangiran. Ayan. Gusto ko siya kasi parang ano niya, ang elegante niya tignan. Kahit plastic lang. So, yan. So, madilim na. Hindi ko na maipakita ng maayos. So, yan. Yan. So, ayan po. Ilalim. So, ito yung guide niya. So, meron ganito. Sa ilalim yata to ilalagay. Tingnan natin kung saan siya ilalagay. So, ito yung pinaka-guide. Yung manual. So, ito siya. May drawer na ganyan. Balik ka lang. Tapos, ayan. Nandito yung hawakan niya nasa ilalim. Sa ilalim. So, yan. Tapos, yung likod. Yan siya, guys. Yan. So, may mga ano yan, pattern. Paano pagkakasunod-sunod pag nag-assemble. So, ganyan po. Yan. So, de-assemble po siya. Yan. So, ganyan.